Hi guys! So ayan si ate. Dito kami sa may bundok. Mag-hiking kami. So ayan guys. So itutur namin kayo. Kaso pabalik na kami. Tsaka medyo basag yung cellphone natin. Ganun. So ayan. Yung ganda ni ate. Turay! Ang cute. Sige. Tutur namin kayo. Sige. Bye-bye. Bye-bye! Let's start! Ayan guys. Pababa na kami. Hello Direk! Shout out kay Director Thai TV na nag-ibig sa sinalong dyan. O, diba guys? So, ayan, nasagutot kami. So, ayan. O, ganun yung packet. So, hindi ko alam po yung steps. So, ayan. Medyo, ano na siya guys. Medyo madilim-dilim na konti. Kasi hapon na siya. Ate, mag-hike ka! O, ayan si ate. Kasama ko siya nag-hike. So, pauwi na kasi kami guys. Medyo malayo-layo na nilakad namin mula dun sa pinakamataas. Pero, medyo mahaba pa. Ilang steps pa to. Hindi ko alam kung ilang step yung ano namin dito. Hindi ko masyado kabisado. So, meron siyang mga ano guys, mga other trails pa punta sa ibang ano. Ate, ang ganda yung ano ito eh. Puno, yung kulay ng lahoy. Tingnan mo. Parang guys, kulay pink na puno dun eh. Alam, may malaking puno dun siyo. Kulay pink, kulay pa. Ayan guys, kabilang kayo na kulay pink. Ay, kaya pala pink, nakalagay yun yung mga pink. Ayan guys, so ayan. Ayun, may pink na puno, te. Pero parang nakakatakot. Ayun guys. Parang may ano siya kaya natangkan. Baka nakakatakot ayun. Ayan guys, so may mga nag-ano parang guys, may nang kaagat pa rin. So kami pa una sa medyo late. Ilang step ba, te? Siguro mga 500 step paakyat guys. Kasi malayo siya eh. So mga nasobra na kami ng kalahati ng binaba. Nagpahinga ko na kami din kanina. So kung saan nag-exercise. Exercise ko guys. Kasi nga ano dito sa home gym medyo may titik na naman guys. Okay, so stop na mabasa ko. Ayan si ate. Si ate na maganda sa kayo. Medyo madilim na yung langit. Wala siyang masyado. Hindi pa nakakaraw ngayon. Medyo ganda ng kulay na. So maganda to parang pag nag-ano ka puti ba? Rider. One step, two step, step. O, ayan naman. Ha? Ayan, nag-a-accept ko lang hindi pa. Ayan, meron dito kung parang hindi na-share. Hindi ko na alam. Naligaw na tayo, ate. So, ayan. Mali na ata yung dinaanan namin. Ayan, guys. Wala, ate. Saan na tayo? So, ayan. Dito na tayo maglakad. Eh, syempre, other side naman to eh. Ayan, ayan guys. Tingnan natin. Ay, ano pa rin natin yan eh. Papunta pa rin siya sa atin, di ba? Ayan. Pag kami naligaw mamaya guys. Yun na yun. Iba yung napuntahan namin. Ayan.
Panginin natin at doon mamaya talagang babalik tayo doon. Parang sa ibang ano na to ha. Ibang line na to ha. Saan? Tingnan natin. Ay di ba sa atin pa rin yan? Hindi ba yan sa atin? Puntahan natin hanggang doon. Asan naman yung natin? Ayun, mukhang naliligaws na kami. Ay, dito ah! Dito tingnan natin yung ano, yung 𝗧𝗛𝗕𝗦𝗦. Uy, asan na tayo papunta? Hanghang Village. Clearwater Bay Road. Eh, ito na yun, Clearwater Bay Road. NTR daw. Hello, NTR. Naligaw kami. Hindi ba yung Hanghang Village? Oh. Asan na ba tayo ngayon? Naligaw kami. Ang dami kasing crossing ano. Trail. Hindi natin pwedeng tanongin yan. Pwede balik na lang tayo. You are here. Asan na ba yung ano? Saan ba tayo nagsimula kanina? Wala na akong nakalagay na cartex dito. Alam mo ay Ay, may subway strand road. Hindi ko alam. Hi sir, did you know where is the trail going to 𝗧𝗛𝗓? HQ. Yeah, 𝗧𝗛𝗓. What's this? 𝗧𝗛𝗓. Oh, it's university. Yeah, university. Oh, wait. The other side? Yeah, outside. Yeah. Ah! Clear. Water bay. Yeah. Thank you. Sure. Go that way. You see? Go all the way out. Oh, we're going back. We're going the other side. Yeah. It's about 1,000 and 300. Sabi mo, bye. One time. Oh my gosh! Ang layo! Ang dati 1,000 steps na daw. Uy, hindi doon lang naman tayo galing sa pinanggalingan natin. Asawa, naligaw kami niyan. Alam mo ba, sinuro sa amin yung ano? Sinuro sa amin yung step. 1,337 step down. Oh my gosh! Guys, naligaw kami guys! Ayan! Oh my gosh! Paano kasi guys? Ang daming trail dito. So, hindi na magkabisado. Yung tanging option naman ngayon is bumalik doon kung saan kami umakyat kanina. Oh my God! That's it! Kaya ate! Pantanggal ng ano ba? Pantanggal ng taba. Go! Kaya yan! Ate, water! Kailangan natin yung tubig. Maligaw na naman tayo. Hindi ba ito? Hindi ba yung pababa? Maligaw na naman tayo. So, babalik tayo doon.
kami doon kung saan kami umakyat kanina. Ay, akala ko kasi ganun balik eh. Ayan. Pag-hooders na to ate ah.